Hello mga kabiyahe, magandang gabi sa inyo. Nandito ako ngayon sa isang playground. Hindi pala. Ayan mga kabiyahe, push na push ang tema ng ating Nutrition Month sa ngayong celebration. Ngayong month. Nutrition Month, ngayong month, ganyan. Ngayong month, August na ba ngayon? 31, July 31, Diyos ko, ganyan talaga. Nakakalimutan na namin sa school kung ano nga ba yung date. Kasi minsan, sa dami ng mga ginagawa namin, talaga namang malilimutan mo na talagang maghanap ng jowa. Pero, kahit ganun, masaya pa rin dito sa school kasi makakasama yung mga estudyante mo and just going to enjoy the rest of the day kapag nagtuturo ka sa kanila. Pero lang kung minsan, beast mode ka. Pero talaga, tinatry talaga namin mga teachers na maging masaya yung aming klase. And of course, kung makikita ninyo ngayon sa aking likuran mga kabiyahe, may kasama ako ditong butterfly. Ang butterfly na ito, yung kasama ko dito. Yan, ganyan. And then, I am going to make a lot of these materials. Dadamihan ko ito para naman nagagamitin. Ayan, kita ninyo yan. Gagawin natin mula dito sa isang pirasong bond paper na ito. Yan. Atin itong ipapuzzle. And then we are going to make something like this one. Kaya tuturuan ko kayo about that, mga kabiyahe, huwag kayong mag-alala kung paano gagawin yan. Lalong-lalo na sa mga kapwa ko teachers kasi kinakailangan talaga ito na matutunan kasi kahit simple lang ito, dapat ay matutunan natin sa loob ng classroom para naman bongga yung ating mga presentasyon sa loob ng classroom. And we can make learning fun talaga. And of course, ayan, tingnan ninyo. Ito pa, meron pa tayo dito. Ayan, tingnan ninyo, ito ay, ayan, kung may mga hearts dyan. Bubuuin natin itong mga pusok ito. Pagkatapos, ayan, bubuuin natin yung broken hearts na ito para makabuo tayo ng isang malaking puso. And of course, heart po tayo mga kabiyahe sa ating mga estudyante dahil sila talaga yung ating sentro ng ating paaralan. And of course, kinakailangan talaga magturo tayo sa kanila kasi kahit hindi ka nakikita ng yung superior for some time, of course nakikita ka rin ni Lord at pinapasahod kami ng gobyerno kaya kailangan namin gawin lahat. Kahit ngayon, 7:20 in the evening, nandito ngayon ako sa loob ng ating classroom, hindi para gumawa nitong vlog, kundi para gumawa nitong mga tar papel na ito. Tawag dito mga kabiyahe ay tar papel. Hindi, tar papel dahil gawas tarpaulin na ginagawa namin sa papel. Kasi pag nagpa-print ka ngayon ng tarpaulin, it would take you yung maliit lang siguro mukhang 20 pesos. 20 pesos ba? Oo, 20 pesos per square foot. Basta hindi ko alam. Parang ganun yung sinasabi sa akin ng mga kasamahan ko. Kung magpa-print ka nito, mahal ito mga kabiyahe. Kaya, ang ginagawa ng mga teachers, we just need to be resourceful. Kinakailangan din namin maging innovative. Ayan. Kasi sabi sa amin minsan, dapat resourceful ka, dapat innovative. Kasi kaya ginagawa namin ang lahat ng ito para sa aming mga estudyante. And of course, para naman sa ating travel vlog na ito, sasabihin ko sa inyo, this is #OnTheGo. On the go. So kasi on the go pa rin ang inyong teacher Den. Si Sir Den ay on the go pa rin para sa ating biyahe ni Den Vlog. Joke. On the go pa rin para gawin ito. Actually mga kabiyahe, meron pa ako dito nakatambak. Ilan pa? 1, 2, 3, 4, 5, Diyos ko. 6, 7 pa yung gagawin ko. And most of these copies ay 4 copies lang naman for 4 pages na kinakailangan mong buuin para magawa mo katulad ito. Ayan. Ito. Class. Kaya hindi siya matanggal kasi nakadikit siya. Ayan. Katulad ito. Ayan. Ito na siya. 4 pages na yan ng bond paper.
We have here 1, 2, 3, 4. Ipapasok mo siya para makagawa ka nito. Strawberry. Ayan. Okay. Para maging bongga rin yung presentation namin. Kaya mga kabiyahe, abangan ninyo yung presentation ng mga bata sa Nutrition Month Celebration. And of course, you're going to subscribe here on Biyahe ni Den para na maging updated kayo sa aking mga videos. Kasi hindi lang ako dito gagawa ng mga travel vlog. And of course, gagawa rin ako ng mga importanteng vlog na kinakailangan natin sa araw-araw. And I'm going to make vlog para na rin sa inyo, para maging masaya kayo. Ayan, naakyat ako ng yoga, yan yung isang vlogger, no? Kay Erica yung pangalan sa Erica, hindi ko na alam yung pilido. Basta taga Mauritius siya. Umakyat siya ng niyog, pero hindi ko naman yata gagawin yun, mga kabiyahe. Kasi naman, pag teacher ka, maraming mga hindi pwedeng gawin. Sorry to tell you. Meanwhile, There you have it mga kabiyahe. Kanina, nandun tayo sa pwestong yun. Hindi natin makikita masyado itong apple. Pero meron talaga akong ditong apple. Ay, Diyos ko! Meron parang ghost dito sa likod natin mga kabiyahe. Akala ko ako lang kanina mag-isa dito. Kasi sabi ko sa inyo, 7. Hi! Please subscribe, Miss P! Please subscribe, Miss P! Wait lang mga kabiyahe kasi may alak mo dito.